hair ko. But anyways, I'm so loving it. So, ang ganda lang. Ang lakas ano, wait lang ah. Ang lakas ano to? Maka-artista. Wow! Ang lakas maka-awa ng using ring light, so okay naman siya sa Shopee. So I'm gonna color my hair right now because it's holiday and sobrang shaka ko na. Ang tawag dito. Beauty labo. Yan na. So ito na yung ating saan ba ko titignan ng camera? Dito nga, diba dito? So I'm vlogging with my Huawei Nova 5T and I'm using my ring light. Ayan. So, dami kong sinasabi. So, ito. Ayan. Sana tama ginagawa ko, guys. Sa front. Saan siya na, guys? Labo promise. Hindi ko makita talaga. Dito. Tapos pagka-apply daw, i-swipe ng ano. Lolang-lola na, no? Ayan. Ito sa gray. Isa ko lang may akong gray dito. Nakita niyo sa mga uban. Lalo sa back hair ko, marami talaga. Kasi at ng mga, kahit maputi na, hindi lang matanda ang puputi ang buhok. Pag too much melanin ang ano sa katawan, yan din yung nagkakos or something, may sakit ka, di ba? But yeah, ewan ko. Ito yung isa sa mga insecurities ko, pero I have to deal with it. Mag-wait lang tayo ng 30 minutes. 30 minutes, so kita nyo naman. Ubusin na natin para bonggang-bongga yung ano. Kaya mga mamshi, ano yung mga hacks nyo sa bahay? Yung para ma-distress kayo. Like ako, eto, yung nagko-color. Kayo, ano po, baka i-share nyo po, comment down below po. Tapos sa mga bagong mamshi dyan, subscribe tayo para, di ba? Let's inspire each other, di ba? Life is about inspiring each other and be happy because life is too short. So guys, di ba? Bawal ang nega. Sa 2020, ang number 1 ko is, of course, put God first. And then, ayun, be organized kasi na pinag-aaway naman ng asawa natin. Be organized. Alam ko naman yun, guys. May sakit na nga ako. Pagiging makalimutin, ewan ko, sakit mo talaga natin, sakit mo talaga. So, parang napapansin ko, ewan ko kung nakikita, parang nag-brown na siya. Eh, sobrang, lang. Medyo nag-brown. Ang goal ko talaga is kung may gagawin ako, sabi nga ng night, just do it, diba? Don't wait for the right moment, perfect moment. May ganun pa talaga. Perfect moment. Ayan, massage. Ay, nakikita ko na may parang, kasi if your hair is dark, feeling ko naman hindi. She's ready sa SM. Ay, ito kinuha ko. Ito parang mais, diba? Pero syempre, Pilipina tayo, kaya hindi naman siguro magiging very soft ng super bland na ganito. Yung mga nakita gray hair, kasi nga, like what I said, na yung mga isa sa mga insecurities ko na, ingit ako yung mga long hair. Ako sobrang, yun yung pinaka gusto kong tanggalin sa sarili ko. Yung, tanggalin ko yung insecurities ko na nagkakaroon talaga ako ng white hair. Kasi talagang nasa jeans na. So, ayun. Parang may may parang dito. So, yun guys. So, guys, post ko later and let's wait for 30 minutes then I'll show you the after. So
Thank you. And please don't forget to subscribe and like this video, comment down below, or share this video if you would like to share it. Kung may kakwenta-kwenta ba to. So, yun guys. Babalikan ko kayo. Ako nga pala si Pogi. So, guys, inano ko na siya. Yan. I'm just playing with it lang. Diba? Ang kulit lang yun. So, let's wait for it for 30 minutes. Yeah. So, sana maganda talaga result. Nag-pray and hoping na okay sa akin. Please, beauty the book. Make me beautiful this Christmas. For thumbnail. Last go sa TV before I officially go on. Merry Christmas, guys! It's December 25 and I'm wearing my family is forever. Yan. Made by our printing shop. Ang ingay, guys, nasa. So, guys, ayun na yung pakita ko yung hair color ko. I love it. Pero yan, nakikita nyo. Medyo naging ano siya. Yan siya. So, yun lang. Ang ano ko lang is, wait lang, pakita ko ng fully. So, ayan siya. Ayan siya. Ayan. Kita niyo yung color. Diba? Ayan siya. Hindi naman siya naging color mais or something. I just love it. What do you think, guys? But next time, if I color my hair, I will start from the bottom talaga. Kasi, pag thick yung hair is yan. Kasi ako stick yung hair ko. But anyways, I'm so loving it. So, ang ganda lang. Ang lakas maka... Anak, wait lang ah. Ang lakas maka... Ano to? Maka-artista. Wow! Ang lakas maka-aura bells. Oh. Yan yung color niya. So, yun. Medyo na-cover niya yung aking gray hair. Yan. Ganyan siya, ayan. Kita niya, guys. Ang ganda. So, if I will retouch it, I will make sure na sa baba ako magsisimula. But anyway, guys, if you're new to my channel, please do subscribe by clicking the notification bell. And yeah, so I hope to see you guys on my next vlog. So, nalilito pa ako, guys, kasi nakatayo sa camera. Hope to see you guys on my next vlog, and please do subscribe. Mwah!